Ay kuya, op, huwag ka po tatakbo. Huwag kang tatakbo kuya. Diyan ka lang, relax ka lang. Nagbablog lang po ako kuya. Wala po akong planong masama. Huwag ka pong tatakbo. Okay, huwag kang tatakbo ha. Mga tol, it's me again, Bims Ghost TV po. Sa video pong ito ay samahan nyo po ako na pasukin po ang lungga po ng mga aswang. Sila po ay mga tao rin po na kagaya natin at may taglay po na bertud po ng kadiliman o kilala po bilang mutya po ng kadiliman o ng mga diablo, no mga tol. At sana po mga tol, samahan nyo po ako hanggang sa dulo ng video ito at samahan nyo po ako na tinan po ng araw po ang lugar po na ito. At sana po mga tol, walang mangyayari sa atin masama at sana po mga tol, ma-encounter po natin sila sa video ito. Hindi na po natin patatagalin to, let's go. So ayan po mga tol, no? Ito po yung area at nakababa na po tayo sa ilalim ng tulay. Ayan po, maluwang po yung tulay na to mga tol. Ayan. At yung taas po na to ay daanan po ng sasakyan mga tol, no? Para po makita nyo rin po ng araw, ayan. Ayan po yung tulay na yan, napakahaba po mga tol. At yung mga gilid po nito ay may mga bangka. At siguro po ay, ito po ay mga pag-aari po nila, ano? Dahil yan po ay mga tao rin po na katulad natin. At may galing lang po sila na tinatawag po, no? Dahil po ito sa mutya po ng kadiliman. Yan mga tol, no? Pasukin po natin area na to. Sobrang sukal po dito sa ano na to, lugar na to. At pagka po gabi, talaga naman pong masyadong creepy po yung lugar. Sana po ay walang nangyayari sa atin masama dito sa pagpunta po natin ngayon ng araw. Ayan mga tol, oh, yung mga sagingan po. Pansin ko lang mga tol, no, buwal-buwal po yung mga sagingan dito. Ayan. Grabe naman po yung ano mga tol, oh, wash out po yung mga sagingan. Papasok po tayo sa loob nito mga tol. At doon po yung area sa may looban po doon, no? Maluwang po kasi yung area na to, no? Na pinaglunggaan po nila. Ayan mga tol, oh, yung tulay po, no? Ayan. Daanan po ng mga sasakyan. Pumunta po tayo ng tanghaling tapat, no? Dahil malamang po ay nagpapahinga po sila ng ganitong oras. Kaya po ganitong oras po tayo pumunta. At kung makita po natin sila doon ay syempre tutulungan po natin, no? Para po mailigtas po sa kadiliman. Pero kung kinakailangan po natin na kung magdelikado po ang ating buhay ay gagawin po natin kung ano po yung nararapat, pero ang misyon po natin dito ay tumulong lang sa kanila. Kasi masama po yun, tao lang din po sila nakatulad po natin. Ayan po yung area mga tol. Sobrang luwang po, no? May tao ba dyan? May tao po ba dyan? Hello? Hello? Papasok lang po ako dito ha? May tao po ba dito? May tao po ba? Whoop. Nagbabala na mga tol yung ibon. Crosanti Patris Benedicti Kus in ubito nostro presensya munyamur. Crusakrasit mihilux, nandrakusit mihidux, bade retro satana, namguansuades mihivana, sunt malakelibas, exebenina de basp. Kaya pala mga tol, kasi ayan o, may kamyas. Alam niyo po ba yung Kamyas mga tol ay bahay po ng mga engkanto at ng mga elemento. Sa mga ganito po sila tumitira dahil gustong gusto po nila ang ganitong mga puno. Ayan o, Kamyas po yan mga tol. Yan po mga bulaklak na yan, pag lumaki po yan nagiging bunga. Favorite place po yan ng mga engkanto at mga elemento mga tol, no? Ayan, Kamyas. Sa side naman po na to mga tol, kung saan ay na-encounter ko po sila dito sa may kabila po na yan, at dyan po kami nagbakbakan, no, nung mga nagdaang vlog po natin sa mga putol-putol po na saging na yan. At nagtataka po ako at mga sira-sira po yung mga puno dito, at titinan pa po natin yung ibang area, no. Ganito po ito kaluwang mga tol, no. Yan, may tao ba dyan? Sino po ba yung nakatira dito? Bakit po sira-sira po yung mga kawayan? So mga tol, no? Proceed po tayo sa area po dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ito mga tol, yung mga kawayan po mga ganito, lalo na po yung matatandang kawayan na ay bahay din po yan mga engkanto. Kadalasan po maligno po yung mga tumitira sa mga ganyang kawayan, no mga tol. Lalo na po sa mga ganitong kamatsile, mga maligno po. Sila po yung mga minsan ay magtataka ka kung bakit po tayo nakakalbo na lang, ganon. O namamaligno o tiyanak, no. Minsan po ay may kinalaman po sila sa mga ganun pong sakit ng tao, no. Na mga hindi po maipaliwanag na sakit. Para po makita nyo rin po ng araw po yung area po na to mga tol. Baka kahit araw po ay may umatake sa atin dito, kaya dapat po ay listo po tayo mga tol, no. Proceed na po tayo sa area. Op. Ano yung kumaluskos dyan? Ha? Ano yan? Sige, huwag ka mahihiya. Magsalita ka. Op. Tahimik na tahimik po sila pag-aaraw mga tol, no? Kala mong simpleng-simpleng lugar lang po mga tol pag-araw. Pero paggabi, diyan po natin sila mga nakikita. Ito na po mga tol, yung kubo po nila, no? Papunta po tayo kung saan po ay nagpapalakas sila ng orasyon, no mga tol. Sa likod po ng kawayan na to mga tol. Ay kuya, op, huwag ka po tatakbo. Huwag kang tatakbo kuya. Diyan ka lang, relax ka lang. Nagbablog lang po ako kuya. Wala po akong planong masama. Huwag ka po tatakbo. Okay, huwag kang tatakbo ha. Huwag ka po tatakbo ha, diyan ka lang ha. Bakit ka po nagulat? Nagulat ako dahil may tao kasi pumunta dito eh. Opo, lagi po ako kuyang nagbablog dito. Huwag po kayong magulat. Kasi po ay kuya, dito po pagkagabi pumupunta po ako. Wala naman pong tao. Pero meron po ako na-encounter dito na mga tao po na may bertud po na itim. Kasama nyo po ba yon? Hindi ko pa kasama yon. Hindi ko kilala yon. Taga saan po ba kayo kuya? Eh, malayong bahay ko. Saan po? Sa, Dumaguete. Matagal na po kayo dito? Matagal na. Ano po ginagawa nyo dito, kuya? Nag-standby lang ako din eh. Nako, ba't dito po kayo nag-standby? Paano po kayong kumakain dito? Eh, magtsaga na lang sa saging. Kumakain lang po kayo saging dito? Oo, kumakain lang ako ng saging. Ano po ba, kuya, nasa balat yung mga itim? Ito, grasa to eh. Ayaw po matanggal. Ayaw matanggal po eh. Ba't parang kuya hindi man ako naniniwala na grasa? Parang lana ata yan eh. Hindi, grasa oh. Eh bakit po ayaw matanggal kung grasa? Oo, hindi talaga matanggal po eh. Eh ano ba kuya ang ano dito? Paano po kayong mabubuhay dito kung saging lang po kinakain nyo? Napapagtiisan nyo po yung ganong sitwasyon, saging po? Oo, saging talaga yung kinakain po. Kahit doon sa amin ang probinsya, kumakain din ako ng saging. Sa pagkakataon na ito ay dito ko na napagtanto na hindi nagsasabi ng totoo itong si Kuya, dahil paano siya mabubuhay dito kung saging lamang ang kanyang kinakain at paano siya nakakapagpagupit ng kanyang buhok. Siya ay meron inililihim at hindi niya ito maipagtapat. Eh mga ano po, mga isda po, kumakain po kayo dyan sa sapa ng mga isda? Oo, kumakain ako eh. Niluluto nyo po? Iniihaw lang. Iniihaw nyo po? Oo, iniihaw lang. Hop! Sino yan? Sino yan? May nambabato mga tol. Tarantado kaya? Sino ka? Pagka nakatama ka dito. Sino yan? May nambabato mga tol eh. Andali lang po kuya ha. May nambabato eh. Baka tamaan po tayo eh. Delikado yung ginagawa mo kung sino ka man. Pag tinamaan kami dito sa ulo. Sinasabi ko sa'yo, i-stack up ka dyan. Sino yan? Kuya, pagkagabi po, yung lugar po ba na to, may mga kakaiba ka pong napapansin? Ay, mayroon, pero hindi na ako kilala yun kung sino yun. Hindi nyo po talaga kilala? Hindi ko kilala. Kasi po ako kuya, nagbablog po ako dito. Tinutulungan ko po yung mga tao po na pinaghaharian po ng kasamaan. Sila po ay may mga mutya pong maliliit po na kulay itim po. Oh. Yun po ang dahilan kung bakit po sila nagiging ganap na aswang. Saka nga po nagpapahid po sila ng lana para po lumakas sila. Sila po yung mga pinaghaharian ng mga diablo. Oh. Eh, hindi nyo po talaga kilala? Hindi ko kilala. Eh, bakit kayo lang po inabutan ko dito sa araw, sa gabi po? Eh, may marami naman po ditong na-encounter ako. Eh, dito ako palagi. Magdamag po, saan po kayo natutulog kuya? Dito. Hindi po kayo nababasa dyan? Eh, kung ulan, oh, doon ako nagtatago sa ano, kawayan. Sa kawayan. Doon po sa may butas po ng kawayan dyan? Oo. Ikaw po ba gumawa ng butas na yung kuya? Oo, ako ang gumawa dyan eh. Eh, paano po itong duyan na to kuya? Kayo din po ba gumawa nito? Oo, ako ang gumawa din yan. Ilang taon na po kayo dito na nakatira? Matagal, ano? 14 taon na. Eh kuya, ang tagal na po pala. Huwag ka lang po magagalit ha. Bakit po pinagtitiisan mong timira dito? Ano pong pakay mo dito at... ano pong dahilan kung ba't pinagtitiisan mong mag-isa dito? Gusto ko magsarili ko dahil yon doon kung magpunta sa ano siyudad hindi obra yun sa akin. Baka matakot lang yon mga tao sa akin yon. Eh bakit po ba pinagkakamalan po ba kayong aswang sa probinsya nyo? Yun ang sinasabi. Pero lumayos ako doon. Pumunta ako rito. Ang maganda ng buhay ko rin eh. Kaya po kayo umalis sa lugar nyo, ano? Oh. Eh ngayon po, wala po kayong mga nakakausap na tao dito? Wala, nag-isa lang ako. Eh hindi po ako makamove on kuya sa may, ano nyo eh, itim-itim nyo sa katawan eh. Ano po ba talaga yan? Langis po ba talaga? Langis talaga to eh. Kuya, wag ka lang po magagalit ha. Pwede ko po bang hawaki dulo ng daliri mo? Okay lang po ba? Hindi. Wag ka pong magagalit ha. Aray! Hindi po, hindi. Hinawakan ko lang kuya. Hinawakan ko lang. Masyadong sakit po, ano? Oo, masakit eh. Eh, bakit po masakit? Ibig sabihin po ay meron po kayong ano? Meron po kayong... Aray! Okay lang. Hindi yan ano, kuya. Huwag kang matakot. At yan ay may kasamang orasyon po yung ginawa ko sa'yo na yan. Paano yan ngayon kuya? Kumain ka na? Tapos na, saging, hilaw ko. Ano po yan? Kinakain nyo po ng hilaw? Oo, kinakain ko. Hilaw nyo pong kinakain? Oo. Eh bakit po kuya tatakbo ka? Nagulat nga ako. Bigla nga ako, kagising ko lang. May tao. Tatakbo sana ako. Eh hindi po kasi kuya, hindi po kayo natutulog. Nakaupo po kayo kanina nung pumunta ako dito. So ngayon po mga tol, no? Si kuya po, kung makikita nyo sa video, hindi po tulog kanina, nakaupo po siya at nagulat siya nung nakita ko siya. At masama naman po mga tol na magbintang tayo ng tao. Ano? At yan po kasing may mga bertod po ng kadiliman. Sa totoo lang kuya, wag ka lang magagalit. Yung mga bertod po kuya ng kadiliman, sila po ay ano po, tao po sila sa araw, no? Aswang po sila sa gabi. Sila po ay tao rin po na katulad natin, no? At sila po ay gusto ko lang pong tulungan para po hindi na po sila paghaharian po ng kasamaan, kasi po wala pong maidudulot sa kanila na mabuti yung mga kasamaan po na yan, lalo na po yung batong itim po na yan na mutyan tinatawag. Kaya po gano'n, nagmamalasakit po ako sa kanila at yun po yung akin pong ano, ginagawa. Hindi ko na po sasabihin sa inyo kung sino po ang nag-utos sa akin, no, na gawin ito. At ito po ay isang parte ng aking misyon. Kaya kuya, kung sakali po na makita nyo po ako dito ng gabi, kung talaga pong dito kayo nagpipirme, kasi po pag gabi hindi kita nakikita, nakakapagtaka. Kung dito ka po talaga nagpipirme kuya, makikita kita sana ng gabi. At kung sakali naman makita mo ako, ako po ay nagbablog po dito, ano, at tinutulungan ko pong gamutin yung may mga tao po na pinaghaharian po ng kasamaan. Kaya po wag po kayong matatakot pag nakita nyo po ako dito ng gabi, ha. Imposible kasi kuya eh. Paano kang natutulog dyan? Eh kahit unan wala ka. Ayun, unan o. Eh paano nga po? Eh unan mga tol, oh. Eh lumang-luma naman na po yung unan na yan. Eh ganun na lang kuya, ano, at naano lang din ako sa'yo at nagtataka din ako. At naka-video po ito ngayon kuya eh, at yung mga viewers po gusto din kasing makita to ng araw yung lugar po na to. Eh ngayon po kuya, eh inilibot ko po dito yung mga viewers ko para makita din nila to ng araw, kasi pinapasok ko to ng gabi. Sa'yo po ba to yung folding bed na to? Oo, sa akin lang. 14 years na po kayo dito, kanyo? Sobrang tagal na pong panahon. Wala po ba kayong asawa? Wala pa, binata pa ako. Binata pa po kayo? Oo, binata pa. Ilang taong ka na? Alam mo ba kung ilan na edad mo? Eh, ano na edad ko? 48. 48 ka na? Oh, binata pa? Oh, binata. Eh bakit po hindi po kayo nanligaw o hindi kayo marunong manligaw? Hindi ako marunong manligaw. Pero may nagkagusto rin po sa inyong babae dati? Mayroon. Doon sa probinsya namin. Eh bakit po hindi kayo nagkatuluyan? Nag-asawa ng iba eh. Nasaktan ka nung nag-asawa ng iba? Oo, yun. Pumunta ako rito. Pero ano po talaga yung dahilan kung ba't kayo pumunta rito? Dahil napagkamalang kayo doon na aswang? Oo. Tapos, yeah, umalis ka sa lugar nyo? Umalis na lang ako roon. Pero yung babae, hindi dahilan kung ba't ka umalis doon o kasama na rin yun? Kasama na rin yun. Sa problema ko. Eh, gaano po kahirap yung buhay ngayon dito? Nagtiyaga lang ko dito sa init, ulan. Alam mo pa po bang humawak ng pera? Oo, alam ko. Ano po yung trabahong ginagawa mo na iba pa? Sa magbobote. Eh paano kuya, at baka matutulog ka pa, parang inaantok na po kayo eh, at tutuloy na po ako, ha? Oo. Sige kuya, salamat. Sige, po. Salamat. Alisin nyo po yung sa katawan nyo kuya, ha? Lahat naman tayo ay nagkakamali. Pwede pa natin itama ang pagkakamali natin kung ano, babaguhin natin sarili natin, kasi hindi pa naman huli ang lahat para magbago, ano. Kung sakali man po na meron tayong galing o tinataglay po na lihim na kapangyarihan, no, o bertud po na itim, ay pwede po natin alisin yan at mamuhay po tayo ng normal, ano, at magbalik loob po tayo sa ating Panginoon, no. Kasi po maraming taong ganyan eh, ayaw po magbalik loob sa Panginoon dahil po sa hirap na nangyayari sa buhay, sa masyadong stress, sa mga problema, kaya po nagre-rebelde sila. Yung iba po gumagawa ng masama, yung iba po nag-NPA, yung iba po nag-aabusayap, ano, yung iba po sumasali sa mga ano, sa mga rebelding grupo, ano, yung iba naman po ganyan po yung ginagawa, gumagamit po ng mga itim na bertud na itim. At ginagawa pong komplikado yung kanilang buhay. Hindi po huli ang lahat para magbago. Kaya po kung ano kuya, may makikita kayo dito, kasi dito ako nagbablog at marami po dito na may bertud po na itim. Kung may makikita po kayo dito ay papayuhan nyo rin po, kuya, kung sakali man, ano. At sana po wag dumating yung time na makita kita dito na galit ka sa akin at ako po ay pinapayuhan ka lang bilang sa kabutihan po, ha. Okay kuya, salamat po. Salamat. So mga tol, no, alis na tayo. Iwanan ka na po kita, kuya, ha? Diyan, ano? At mga tol, lalayo po muna tayo at may sasabihin lang po ako sa inyo, ano? Kasi mga tol, no, hindi po tayo pwedeng magbintang ng hindi natin nakikita, kasi yung mga yan po, tao po sila sa araw, no? Yung mga pinaghaharian po ng kadiliman na yan, tao po sila sa araw, at sa gabi po doon po nila ginagamit po yung mga bertud o tinatawag na mutyang itim nila pagka po gabi. At nagkakabisa po ito ng husto pagka po naglalagay po sila ng langis na lana po nila, no? Yan. Yan po mga tolo, yung kawayan po, at doon po sa likod ng kawayan po na yon may butas po na parang sinasabi niya po natulugan niya. Pero kung minsan daw po nasa bakanting lote siya, no? Medyo magulo po yung paliwanag niya. At siya po ay may bakal bote daw po doon, no, na sa likod ng ano, bakanting lote, yun ang sabi niya. Ayan po siya mga tol, oh. Ayan, no. Hindi kuya, alis na ako, huwag kang magagalit, ha. So mga tol, no, lalabas na po tayo dito sa bakanting lote dito po, sa area po na to. At lumayo lang po tayo ng konti, at malamang po ay isa po ito sa mga target natin na ano, may bertud na itim, at halata pong may nililihim po siya sa atin, no? At mahalata mo naman po yung tao kung nagsasabi po ng totoo o hindi. Kaya mga tol, hindi po tayo pwedeng magpakasiguro sa kanya muna ngayon. Yan po mga tol, no? At ako po si Bims Ghost TV, at sana po huwag niyong kalimutan bigyan ng like ang video ito, no, mga tol. At babalikan pa po natin yung area na to. Sana po mga tol, samahan niyo po ako sa mga susunod kong balik dito, at marami po dito na mga tao po na pinaghaharian ng kadiliman. Mga nagtatago lang po sila sa atin, at natatakot po sila, no, mga tol, dahil sa taglay po natin na kakayahan, no. Ayan mga tol, sige po, Bims Ghost TV, peace out.